Luluto nga pala si mama ngayon ng adobong paa ng manok. Nga pala ito yung mga gagamitin na ingredient. Kailangan lang naman natin ng mga sibuyas at bawang paa ng manok. And itong sugar and magic sarap oyster sauce and mantika syempre. Hindi try mo magluto ng walang mantika. Then toyo and suka and black pepper. Syempre, ayun na yung lahat ng gagamitin. Kailangan na natin umpisahan to. And bago nga palang lahat, meron pala kaming saging. Ano kasi to? Parang dessert. Walang ni mama dyan prito lang. And ayan na, ilagay na natin ang paa ng manok sa kaldero syempre. Alangan sa tabo. Tapos, pag nalagay na natin to, pakuluan lang natin sa tubig para mawala yung lamis. At ayan na, takpan natin. At naghihiwa na nga si mama ng saging. Bali, syempre, bago mo iwa, babalatan mo muna syempre, diba? Ayan na nga. Binabalatan niya na isa-isa ang saging at bago hiwain. Syempre, naka-plastic ang kamay natin para manatiling malinis ang ating mga gagawin. And ayan na nga, tinanggal na ni mama ang isang saging at hiniwa na sa gitna. Tignan natin ang paghiwa. Ganyan, maninipis lang. Tsaka piprituhin. Piprito pala niya na hindi niya nilagyan ng asukal. Sadyang matamis na talaga ang saging. Kasi, totoo namang mas masarap talaga ang saging na prito. Masarap naman talaga ang simple lang kaysa sa mga special recipe. Bali nga pala, itong gagawin na to ay ang mama ko nga pala ang nagluluto ng paa ng manok. Bago nga pala pinapakuluan ng paa ng manok, inaasikaso niya muna tong saging para naman malibang-libang siya. Tapos nga pala, ang saging na to ay matamis na talaga kasi dilaw na ang kulay ng balat. Matagal nga pala ang pagbibideo dyan kasi nga pinapakita mo na sa inyo kung paano hiwain sa gitna. Oo, alam ko marunong kayo maghiwa sa gitna. Pero, ganyan kasi ang paggagawa para matutunan nyo ang pagganyan ni mama. Luto nga pala. Paki-subscribe nga pala ng aming YouTube channel at paki-follow ng aming Facebook page. Paki-like na rin and comment and share. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you nga pala sa mga sumusuporta sa amin. Maraming salamat sa inyo. Sana, bigyan pa kayo ng maraming blessing ni Lord. Nice nga pala ni Papa yung camera kasi nga daw si Mama hindi marunong mag-set ng camera. So, ayan. Kita nga pala ang tiyan ng tatay ko. Hindi siya buntis. Puno lang yan ng babae sa loob. Alak pala. Tapos nga pala, huwag nyo na lang pasinin ang view. Ganyan kasi yung likod namin. Parang probinsya. Probinsya kasi yung dating ng bahay namin. Pag kung makikita nyo dito, parang haunted daw sa bahay namin. At ang likod naman namin, probinsya. Hali nga pala, yung probinsya pala namin sa Masbate. At ang papa ko nga pala ay Bicolano. Si mama naman ay probinsyana. Ako nga pala dito lang pinalaki sa Cavite. Kaya hindi ako masyado marunong mag-Bisaya. Ayan, pag upo ko nga pala dyan, hindi ko alam na may camera. Kaya medyo nahiya pa ako. Tinatakpan ko pa ang mukha ko. Ba't kasi may camera? Naamoy-amoy ko pa yung kamay ko. Ano bang nawakan? Tumayo na nga ako kasi masyado na ako papansin sa camera. Sabi nga ni Papa, bida-bida daw ako. Ha, grabe ba? Sa totoo lang. Tapos ayan na nga. Marami na ang naiwan ni Mama. Habang sa pagkikwento ko sa inyo, ay malapit na pala siyang matapos. Pala ang chismis bago trabaho. Charot.
Ayan, nahiwa na nga pala lahat ng saging. Ayan na po yung ending ng saging. Piprituhin na lang pala yan pagtapos maluto ng paa ng manok. Napakuluan na nga pala ang paa ng manok. At ayan, malapit na siya lumambot. Medyo umiiba na yung kulay niya. Pag alam nyo ng luto na, lagay na natin dito sa screen. Dito na nga pala siya nilagay. Nagpapakulo na nga rin pala si mama ng mantika para uminit na. At nilagay na nga pala ang bawang. Syempre, kailangan natin gisahin yung bawang ng maigi para malasahan ng sarap. Pag may bawang, masarap. Sunod na nga pala natin ilagay ang sibuyas. Ang iniwan nating sibuyas kanina. Tapos, syempre gisahin din natin. Haluin din natin. Ako pa nagkakamera niyan. Masakit sa mata. Kasi yung usok pumupunta sa mukha ko. Sa uling pa. Tapos sabi pa ni mama, ang arte ko daw. Siyempre, sino ba naman di maaano sa uling, diba? Eh, puti pa naman damit ko, tapos mauuling. Ayan, puro daldan. Ayan na nga pala yung sili na green, nilagay na. Hindi nga pala natin to gigisahin ng maigi. Kasi nga, baka umanghang. Nga rin pala kasi nakain ng maanghang ang baby namin. Nilagay na nga yung paa ng manok para mahalo na. Ayan na, hinahalo na. Antayin lang din natin talaga na kumalat ang lasa. Tapos, ilagay na natin yung dato puti toyo. Ba't ganun? Dato puti pero kulay black. Haluin na nga pala natin to. Ilagay na natin ang dato puti, suka. Kung gusto nyo, dato black. Tapos ilagay na natin yung oyster sauce. Kasi yun nga lang yung nagpapasarap sa ating luto. At pampakulay. Sobrang sarap nga pala nung pagkatapos niyan. Gayahin nyo na yan. Talagang makakalimutan yung pangalan. Ilagay na nga pala ang black pepper na puro. Hindi buo. Lagay na natin yung sugar para kasi ng mama ko sa adobo ay matamis. Pero ang gusto naman ng papa ko, yung sa adobo, maasim. Ayan. Pagtas ilagay ng asukal, syempre haluin mo na. Pagtapos, ilagay na natin ang pinaka-magic sarap ng Pilipinas. Habang hinahalo nga pala, iniisip ng mama ko, masasarap pa kaya kami sa luto niya? Pero yung iniisip niya, masarap talaga. Tapos na nga pala lutuin. At nagpainit na ulit ng mantika para ilagay ang saging na hiniwa niya ng maninipis kanina. Ayan. Pag kumulo na pala, dun mo na ilalagay yung saging para naman hindi dumikit sa kaldero.
Nasunog na nga pala ang saging. Lapit na nga pala maluto. Matamis na to kahit walang asukal. Tapos, idagdag na natin ang natira para matapos na ang pagluluto ng saging. Ayan, nilagay na nga natin lahat ng saging. Ayan, naluto na yung saging. Ayan na, tapos na ang pagluluto. Ayan na yung finished product. Magbubudol fight na kami. Nilagyan na ng kanin na bahaw.